tapos na tayo sa ating guso and let's now have a taste. Sarap dyan. Tignan mo, nag-enjoy siya kahit bata siya. Sarap. Maganda nito, maraming sibuyas. Or kung meron din kayong kalamansi or suka, meron din. Pero kami kanina, toyo yung nilalagay. Kaya, yung pagluluto nito, saktuin lang talagang ma-boil siyang isa or twice. Kasi, pag nasobrahan siya, magiging malagkit na siya. Samantalang kung naluto mo siya ng maayos, maganda yung texture niya. Hindi masyadong gummy.